Ano ka na? Shoot be shoot. Ya, masuk ko ni. Okay, wala. Wala. Sige, sige. Last. Ready ka na? Masuk ko ni riban mo ka. Scammer ka gid niya. Okay, wala. Sure na na. Wala na lang sa scammer ka, ha? Sabi. Hanggang pangaluling. Picture na na? Guys, arito sa Mamba Grill. Ano tawa niya? Nami. Dunk bidang. Kabalo ka magdang? Ah, hindi. Hindi ko kabalo ka. Mamba Grill. Adto ka mo di kay namin. Di nga lugar. Unlimited basket daw eh. Para ilang rules. Scammer. Okay, namin gid Japon mga pay kung may sigarilyo. Diba? Nami man. Para si mo tanan ng pagkaon ba? Nay, hindi na mete ah. Hindi mo yoya. Salamat tayo. Nami. Wala na yung price.